Sa bawat handaan, naapaw ang Foodams. Present na present ang mga Sharon. At present din ako, Ninang Kalad Karen. Bless! I vow to make you the bituing pinakamaningning sa Christmas gatherings! Para sa mga lot-lot sa handaan dahil laging nauubusan, ito ang ganti ni Kalad Karen at Ate Shawi para sa inyo. Balutin mo ang handa using istad and pruta. This will keep your food fresh and pruta is stackable and compact kaya madaling itetris sa ref nyo. You will be full of Christmas specialties for days to come. Magsawa ka, kaka-microwave hanggang New Year.